mga loves! Boy Pilas! Say hi me. Hello! Tanaw din Hello! What's up? Hi mga loves! Welcome back to my channel! And I have... Boy Pilas on the mix. Luod na. Si Boy Pilas is with us because as you can see in the description box mga loves, magko-color tayo ng hair. So show them Boy Pilas. I know you know how to shake. Shake daw, shake. Shake ba? Yung ipisik ni. Dili, anak may loves. Anak ba? Abli mo ni. Buka ni. Kita ka ni? Anak ba? Gipag nga nga ka mo. Mo lagi. Pwede. Dili, anak. Anak ba? Nari, isa kang watch picture. Isa lang nakabook. Anak. Shake it. Pwede ka. Besh. Okay lang ka, Besh. Besh, akong book na Besh ha. Taro nga Besh kay. Pila may bayad ani. Busig ma-viral ni Besh. Iwo. Pag color sa akong buhok. Hindi na kaya mahimong system dev. Oops. Mahimo na. Beautician, hairstylist na. Sir. Kumusta naman, sir? Perfect. Keep it cool! Keep it cool! Hey mga loves! Welcome back to my channel! And I have... Boy Pilas on the mix. Luod na. Si Boy Pilas is with us because as you can see in the description box mga loves, magko-color tayo ng hair at si Boy Pilas ang kung yun. Si Boy Pilas ang aking assistant for today. So, i-review din natin while nagko-color ako ng hair. Titingnan din natin ang review if maganda ba itong hair color na ito. At ito ay ang ano to? Revlon Color Silk. Beautiful color. Sabi dito mga loves, ito ay 3D color technology. Ayan. Diba? At ang color na napili ko ay light ash brown. Ayan. So, hopefully, maganda ang resulta. At nakita niyo naman yung aking buhok ngayon ay napaka-kalkag. Saan makalkag sa Tagalog? Leche. Ewan. So, yun. Buhaghag! Buhaghag! Uy! Tangka! Lecheng buhok. Pa-funny ka ha. So, okay. So, before natin bali mga loves, nakuha ko siya sa Watsons. And this is to 395 pesos. Pero may less 100 siya. So, 295 na lang ang nabayaran ko. And meron din siyang promo. Ito, nasabi dito, qualifier to win trips to Bali, Guam, and Sydney. Plus, 5 iPhone 7 and iPad Pro. So, yun yung mga mapapanalunan. And qualified ako dahil ginamit ko ang aking SM Advantage card. So, sasabihin lang daw nila, or if na-raffle na, if nanalo ako, kunwari, nanalo ako, i-email na lang ako or i-contact. Information. So, hopefully, manalo kami. Yay! But anyway, ang dami-daming tao sa Pilipinas. At baka international ito, but hindi tayo manalo. But, ang maganda dito is, naka-discount tayo. Okay, so without further ado, tingnan natin kung anong laman nito. So, binuksan na namin. Dalawa yung kinuha ko mga loves kasi yung buhok ko is napakapal. Katulad ng kanyang pagmumukha. Okay, so, ang laman niya, etong isa, dapat may lamang ganito din. Kaso wala. Ewan ko kung bakit. Pero ang laman niya ito, instruction. Ito yung instruction niya. At meron siyang gloves na nandito. So, kukunin lang natin yung gloves at si Boy Pilas ang
magsusuot niyan. Tanggalan na imong sing-sing ni. Kaya aron dili magka-kuan na ni gloves. Dili magka... Wala ba si mawala na ha? Si Boy Pilas ang magsusuot ng gloves. Ayan. So, ang sabi dito mga loves ay ito yung laman niya. Isang ano ba ito? Ito yung baliktad. Spanish. Ito ang ammonia-free colorant. Okay? Ito siya. Ayan. And ang isang laman ay ang developers. Ito yung kanyang developer. Ayun. Woohoo. So, ang gagawin lang natin mga loves is ikakat lang natin ang tip ng developer dito. Sabi sa instruction, yan yung gagawin. So, nasan ba yung aking So, sinuot ko tong aking pinakalumang pangbahay. Kahit na white siya, but okay lang din kasi luma na siya. Okay lang siya mamansyahan. So, no problem. Sleep ka na, King. No? Magising tuloy si Kung Fu. Okay, so pour all the ammonia-free colorant into the cream color developer bottle. So, ipo-pour daw ito. Bubuksan natin. At ilalagay natin attach dito. Lahat daw. Okay. Ooh. Alright. Butag mga pharmacist. Ikaw nakag-doktor. Ako nakag-pharmacist. Okay, tapos replace the cream color developer bottle applicator cap. Okay, ito yun. And shake shake vigorously until mixture. So, show them, Boy Pilas. I know you know how to shake. Shake daw, shake. Shake daw. Ayun, ipisik ni. Dili, anak, may loves. Anak ba? Abli mo ni. Mo ba ni? Kita ka ni? Anak ba? Gipog na niya ka mo. Mo, lagi. Pwede. Dili, anak. Anak ba? Nari, isa kang watch picture. Isa lang nakabook. Anak. Shake it. Ano ba yan? Parang hindi mo na mag-shake. Nakaloka. Okay, so while nag-shake si Boy Pilas, ang gagawin dito daw is part your hair into 4 equal sections as shown. Sorry guys, matagal ko nang hindi nagawa to. What do you mean? Are you sure? Uy, censored. Okay, so yun. And then, so hindi natin gagayahin yung mga, kung gusto nyo, kung meticulosa kayo, so ipapart nyo yan ng kahit ano-anong section dyan. But sa amin is freestyle lang ito. Okay, so ang purpose lang namin dito is kung maganda ba si color, maganda ba siya sa hair ko, at okay ba siya after. But nasa sa inyo yun ha. Go lang kayo kung gusto nyo i-part-part para maging perfect. Eh ako, okay lang naman ako kahit hindi. Kasi si Boy Pilas yung mag-apply. What do you expect? Okay. Are you ready? Sorry, pag-applyan. Iyanas ka mo? Yes. Wait lang. Anak siya nga. So, do not rub mixture into scalp. Okay, so gagayahin na lang natin yung instruction mga loves. Apat na section daw. So, since makapal ang aking hair, isa-section natin siya. Ganyan. Then, Joke mo na eh. hindi kasi up and down. Hindi ko para. And then, here pa sa ano. So, unahin muna natin ito. Itatali natin itong sa up. Sa upper portion ng aking hair. So, si Boy Pilas, magsisimula siya ng dito sa likod. So, bali, ito sa lower part. So, since dalawang Revlon yan mga loves, yung sa lower part, ang buong isang Revlon, then sa upper part naman yung isang buo pa. Okay. Dapat binyag
lalagyan dun sa near sa scalp para hindi ma-damage ang aking scalp. Ito, nagbabakla-baklaan. Nagbabakla-baklaan pag sure. Taro nga ni ha. Kaya basig mahimo na na akong King Kui. Cartoon Network ng hungbo. Pilin to mo isbukan. Yes, of course. Langan mo lahi color black. Gagamit din pala kayo nito mga loves itong ano ba yun? Ang tagal na pala ng petroleum jelly. Para dito, papakita ko ha. Hindi ko pa kasi nalagyan. So, papakita ko. Lalagay ko dito. This is what you call multitasking impromptu na walang skip. Kaya, kung anong maisip, yun ang gagawin. Yan. Para hindi magka-color itong mga ano nyo. Mga dito sa mga hairline. Besh, okay lang ka, Besh. Besh, akong book to Besh ha. Taro nga, Besh. Kay. Pila may bayad, ani? Along eh. Masig ma-viral ni Besh. Pag color-color sa akong buhok. Hindi na kaya mahimong system dev. Oops. Mahimo na. Beautician, hairstylist na. Ayan. Ouchie. Nakikalagot. Diba? Talungan ni ha ka na makolor gid ha. Napabay sa pikas. Kasi makulang niya na atong kuan. In fairness mga loves, di siya maamoy. No, hindi mabaho no? Yeah. Hindi kagaya ng mga ibang ano na mabaho. In fairness. Daghan mo siguro ang daghan. Baga kay na kung buhokan. Ikon gina ituhop gina din ha. Pakita sila. Palipikas ba? Ha? Perfection. Lood. Tanawa kini o dapat kini siya mag ash brown na siya. Sa professional Sir Alwin Sir Alwin. Mana wala sa parlor. Sir Alwin ay magpo-color buhok, sir. And of course, si Sir Alwin, Sir Pilas, siya ang pinaka-the best sa lahat ng mga hairstylist. Ayan. Sir, kumusta naman, sir? Perfect. Lood. Sir, pakitulog, sir. Sabaw pa kaguma. Hey, sexy body. Ilang months na bang chan mo, sir? Mag-1 year na. Anniversary. Mga 1 year na. Okay. Okay, so boy Pilas. So tapos na mga loves and we're gonna wait 25 minutes according dito but since yung buhok ko ay napaka tigas ng ulo ng buhok ko, kung may ulo siya, I'm gonna leave it for 45 minutes. Okay, so mga loves, it's time na to babatch or to rinse my hair. Yeah, later te. And we need to use this, itong kasama na parang conditioner nila after ako mag-shampoo. So, I have to kasi dalawa yung package ko. Ayun mga love, so tapos na akong mag-wash ng aking hair. So, that means gagamitin ko yung electric fan. Ito. Para magpa-dry ng aking hair. Welcome back! Hello! Welcome back my channel! Welcome back! to We my are channel. back! Yay! Okay, so eto na, whole family na kami mga love. So as you can see sa hair ko,
ano ng verdict? Excuse me. hair shock. Wala hair. So, ito na yung verdict, mga loves. Yung aking hair is naging light ash brown. Tama ba yun? Light ash brown na siya. So, wait lang, baby. So, napakalaki ng diferensya ng hair ko kanina. Thank you so much, Boy Pilas. And girl. O, diba? Yung aking hairstylist. And And girl Pilas. Okay. So, thank you so much, mga loves. And, ito, ang verdict is, mabango ba siya ni? Mabango, Yes. nababanguhan ako sa kanya. Smells good. Smells good siya. Smells good. Can you smell it? You smell? You smell? Smells good. Okay, so nababangon ako sa kanya and soft siya. So, very good. I don't know if bagay ba tong kulay na to sa akin. But, just let me know. Comment below, okay? But all in all, okay na siya. So, meron tayong bagong beautician at hairstylist. Si Boy Pilas! Ano ba yan? short. Thank you so much, mga loves. See you again next time. Please like this video and also sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe. Subscribe? Subscribe? Yeah! Okay, ako na lang, sinanay na lang. Yucky ka dyan. Subscribe below and comment. Okay, so matutulog na kami, mga love. Alasing ka na. Bye-bye. Love you. Ay, hindi ka awat. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.